Pogi! Magandang araw, Kailian! Magandang araw, Kakofun! Narito na naman tayo para sa isang masayang kwentuhan Talakayan! At balitaan! Ako si Paul Lopez. Ako naman si Riden de los Santos. Leo Maragana! Kami ang inyong makakasama at ito ang Top TV Cagayan Valley! Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley. Para sa ating maiinit na balita at pinag-uusapan, ihahatid sa atin ni kasamang Paul. Maraming salamat kasamang Reden. Ayan, nasaksihan natin na ilang ating mga kababayan na nag-take ng licensure examination test dito sa siyudad ng Tuguegarao. At alam niyo ba, may nag-viral na story na naman dito sa Tuguegarao. Anong klaseng viral yan? Yung Positive or negative na naman? Negative na naman. Ito na naman, My concerning goodness. na naman ang ating mga tricycle drivers. Pagkamat merong side story, atin naman napag-alaman na itong tricycle na ito ay 350 pesos ang siningil sa isang taga-kawayan na Isabela na magte-test ng licensure dito. Siningil sila ng 350 pesos. Bakit? Kasi raw? 4 na oras silang nag-ikot nitong tricycle driver para maghanap ng matutuluyan dahil nga congested na po ang ating mga hotels. Kasi nga po, sa dami ng dumagsang mag-examination. Kasi po, dito sa lalawigan ng Cagayan, ang Tuguegarao po ang siyang napiling na testing site ng ating licensure examination for teachers. Ikaw, anong masasabi mo dito? Sa mga isyong paulit-ulit na pumupuna na sumisira sa imahe ng ating syudad. Sa palagay ko naman doon sa sinabi mo, kasi hindi naman, kung yung basehan natin ay yung side lang ng tricycle driver, hindi yun patas. Kailangan din natin malaman yung side ng nag-take na isa. Pero sa palagay ko, matagal naman na kasing issue yung mga yan, yung sobrang paniningil ng mga tricycle drivers sa mga commuters. Sa pagkakaalam ko, may ginawang solusyon ng mga nanunungkulan dito. Yun na nga yung may numero kung pwedeng tawagan para magsumbong. At bawal na rin pala yung tumanggi. Tumanggi yung refusal to convey passengers na kung saan ay naibalita naman natin yan noon. Na napag-alaman natin na meron ngang ordinansa na nagsasabing bawal ho ang tumanggi kahit sino man, kahit gano'n man mo kalayo yan, basta willing to pay ang tao. Yung tamang pamasahe lang. Tama. Pero kung mga kaibigan naman nating bicycle driver, maging maayos naman kasi kayo. Tama. Maging mabuting mamamayan. Kasi kung nagre-reflect din naman kasi sa atin na taga dito sa Tuguegarao yung ginagawa nating mali eh. Kaya isipin din ninyo yung negatibong magiging Imahe. imahe kung patuloy nating gagawin yan. Mga tricycle driver, kung patuloy tayong maniningil ng mahal, ng hindi tama. Kasi parang nagiging parang norms of society. Tama. At ito pa, itong kamakailang buwan ay meron akong mga kaibigan mula sa Canada. No? Mula sa terminal hanggang sa plaza ay siningil sila ng 60 pesos. Dadalawa lang sila. So paano na pagdayo? Sasamantalahin na lang ba? Paulit-ulit na lang ba yung ganitong problema? Huwag ganun. Huwag naman sana. Kung wala kayong kita, kung nangangailangan kayo ng tulong, it's better to ask. Tama. Kaysa manaman lang. Tama. Ikaw naman may nakikita ba kayong mga solusyon o maaari nating imungkahi sa ating Siguro mga yan, nanunungkulan? In charge kasi dyan ng mga bawat presidente ng bawat toda. Tama. Na kung saan may kanya-kanya silang nasasakupan. Na kung pwedeng magreklamo, dapat maparating agad sa president. At yung president, ipapa niya na uweho. Para sa ganun, may ayos kung paano nga ba dapat madisiplinahan.
dumako naman tayo para sa ating food segment. Naku po, maganda yan. Gutom pa man din ako ngayon. Mukhang ito nga nakain sa atin na kasamang Redel na hinain ni kasamang Leomar ay matakam-takam, delicious. Diyos ko po, mouth-watering. Anong mga pagkain kaya yan? Saan ba yan matatagpuan kasamang Leomar? Yan, matatagpuan natin yan sa Aurora, Isabela. Ito ba yung, nabalitaan ko kasi ito eh, ito ba yung restaurant na nagbibigay ng delicious na pagkain na nag-aayin ng mga Local Filipino ba? foods, local foods? Malamang may ano dyan, may pinakbet. Paborito natin yan. Gulay. Gulay. At syempre may mga adobo. Kasi nga Pilipino, may hilig sa masasarsang pagkain. Tama yan. Ano bang meron doon na maliban sa pagkain? Pwede ka rin doon mag-coffee shop. Pwede rin mag-minom ng kape. Nako, mukhang masarap at magandang tambayan yan. Lalo-lalo na patok ngayon sa ating mga estudyante yung tinatambayan yung isang shop na doon sila nagre-review. Patok na pagsabayan Ayun yan. na. Ano meron doon? Coffee shop na maganda, masarap Kainan. kape, Kainan. Maliban Meron pa doon. silang cake. Pang umaga, pang hapunan, pang gabi. Party. All around pala to eh. Oo, kaya ano bang hinihintay nyo? Tara, bisitahin natin ang Alejandro's Resto Grill. Alejandro's began on September 8, 2016 as a small coffee shop here in the town of Aurora. And we focus on the goal bringing good things together. Alejandro's is making each dish in our own kitchen from scratch. Our first store was just as small as it can only accommodate a maximum of 20 persons. We started offering different blends and ways of enjoying coffee and serve an ample choice of menu from pasta, sandwiches, and burger. We named the shop as Alejandro's as a tribute to the family, Alejandro family. For the coffee shop, we maintained our menu and its interior to preserve our contemporary minimalist feel. While in our restaurant, we added a feel of industrial design. It's like an alfresco, so it's an open area to enjoy the breeze of the area. I think we have our amenities here in our shop. We have video guests so that you and your friends can enjoy our food while having a jamming or singing sessions. And we can accommodate up to 100 persons in our newly constructed dining hall so that we can accommodate bigger events like debut, birthday parties, and even functions or meetings. What a customer should try when visiting Alejandro's is that one must taste our best-selling Alejandro's burger, which is pure beef. Alejandro's crispy pata, baby back ribs, inadobong pusit sa gata, Kiko's fried chicken, pinakbet con bagnet, sisig ni tatay, and more to discover when you visit our shop. So we are located here in National Highway, City Aurora, Isabela. We are open from 10 o'clock in the morning and up to 10 o'clock
we are inviting you all here in Alejandro's. Visit our Facebook page, which is at Alejandro's 2016, or follow us in Instagram, Alejandro's 2016. So I'm inviting everyone to visit and try what Alejandro's can offer here in Aurora, Isabela. So see you everyone, and you're very much welcome when you visit us here. Welcome to Heavenly Moon Ice Cream! Nagutom ako lalo kasamang Paul. Ang sarap ng pagkain. Hindi lang nakakagutom. Napakasarap at mouth-watering, no? Relaxing pa yung place. Yung ambience, di ba? Lalo na yung nakita ko yung ginagaang pusit kasamang Paul. Meron pa, yung crispy patas, sa Oo, pinakapaborito natin yan. meron Ano yan, ano? Baby back ribs. Nako po, Sosyal, sosyal at masarsa. Pagamanta sosyal, ay nakikita naman natin na kayang-kaya ng mga bulsa. Pero na pinakbet. May pinakbet pa. Itong, nako, bago tayo magutom ang todong-todo, ay siguro naman ay nagutom din kayo. Kaya huwag kayo magpatumpik-tumpik pa, no? Mula sa Tugigaraw ay 2 oras lang tayo maglalakbay patungo sa Aurora, Isabela. Bisitahin po ninyo ang Alejandro's Resto Grill, no? May pang-umaga na, may lunch na, may pang-dinner pa. At may pang-party pa. May pang-walwal nights pa tayo. Pagkatapos sa trabaho, pwede ka mag-relax doon. Tama. 2 oras lang naman ang lalakbayin mo, 1 oras. So, pag taga-Tugigaraw ka, Oo, pero Kung taga-Aurora pag Aurora ka, pwede ka naman mag-drop by. after sulit na naman ang sulit. Walang pagod-pagod din kasi pagdating mo naman doon, masarap yung makikita mo yung pakakainin mo. So, sulit. sulit at swak na swak pa sa bulsa. Pero, pwede nyo kami subaybayan at like and follow ang aming Facebook page at Shareable News PH. At maaari rin kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel na Shareable TV. Maaari niyo din po kaming mapanood sa Clearview Cable Channel 8. Kung mahinaing suwestyon o dunog kayo sa aming himpilan, ay maaari nyo kami tawagan or textan sa numerong 0905-774-3669. 0905-774-3669. At tayo magpapaalam na naman, no? Dahil nga ay nag-init, nasarapan tayo at nabusog tayo sa ating segment. Natuwa rin tayo sa Natuwa rin mga tayo. positibong mga balita. Tama Diba? tayo dyan, ha? At ito ang aming mga nakalap sa aming mas pinaigting na balitaan. Talakayan! At kwentuhan, Ako si Paul Lopez. Ako naman si Reden de los Santos. Leo Maragana, At kami ang inyong mga nakasama sa araw na ito hanggang sa muli. Ito ang